Madali lang. Yung ito. Ano to? Ito pala yung nag-share sa akin. Naglalag. Bakit? Ay guys, inulit yung laro, kaya sinat ko muna siya. Sorry kung natagalan mo ito. So, ituloy na natin sa pag-tutorial natin. Ito lang gawin nyo. Cut. So guys, na, nakakatali ito guys, kanya. Kita nyo dito. Pindutin nyo lang ng maliin guys, para makaganong ka natin na. Pindutin nyo lang ng maliin. Pindog mo yun? Aha, yung ganun. Ayop na yun, parang dapat siya. Curfew lang eh. Alis na po ako. Hindi nga. Pindutin nyo lang po ng matagal. Yan. Yan guys. Papahinga na ako. Yan na. Guys. Thank you sa panunood. Pwede ba? Lupayin niyo ako. Thank you sa panunood. Bye-bye.